Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas. Nagsimula na ang Grand Chess Open and Classics Face to Face Tournament po ito. Time control ay 45 minutes plus 10 seconds increment per move. Double round robin, anim na players po ang mga magbabakbakan dito. Kabilang na si World Number 1 Magnus Carlsen, Richard Rapport at nandito si World Champion Ding Liren. Yun nga lang po ang nakakalungkot, wala si Wesley So, hindi na imbitahan. Sayang, napaka exciting ng tournament pag nandyan kasi si Wesley. Eh. Simulan natin sa round number 1 na gumulat sa buong mundo, Richard Rapport and Magnus Carlsen ang tindi po ng nang nangyari. Ang ginawa ni Rapport nag E4, C6 si Magnus, karukan ang pinaghanda niya. Kay Richard, nag E5, Bishop F5, nag H4. Ayun, matindi. Uh, dito kasi usual ang ginagawa, Knight F3 at yun, second line yung H4. Ayon sa dami ng datos na nakikita ko po dito sa opening database. Ito kasing H4 ay para itrap kagad yung bishop. May G4 kasi yan. At nag-H5. Pwersado mag-H5 na dito. Halimbawa po kasi maging relax ang black, mapa E6, tapos kagad ang laban, may G4. Ganong kabilis. Bishop G6, H5. Bishop E4, F3. Tapos kagad ang laban. Yan ang maagang hatid dito bungad ni rapport pero uh, nag h5 para walang g4 at nag bishop d3 Kinapture nag queen a5 check nag c3 e6 a4 ayan para naman mag b4 mamaya grabe yung mga pawns ni ano no parang kamay ng alimango nakaganon ang tindig nag c5 ayun para i-develop ang knight to c6 parang french defense pawn structure na at yan pong C5 ang lumalabas na novelty dahil ang nasa bookline pa ay Queen A6. Laging hinahamon pala yan. O pero, balik tayo sa C5, D C5, Queen C5, Knight F3, Queen C7, Knight to A3 pupunta sa C5. At tinagpas na ni Magnus Capture, Knight D7, nagcastle, pamigay yung pawn sa e5 pero hindi pinansin ni Magnus. Kasi po, huwag tayong basta-basta mapupukaw na meron tayong kakaining pawn na may kapalit naman. Queen b5 check. Nako, makakabulabog 'yan, gulugulo na 'yan. Nakakatakot sa black 'yan. At uh, kaya nagknight e7 dito, rook e1 para suportahan na nagrook c8, develop queen d1 at nag a6. Ayun, ito pong queen d1 ay nakikiramdam dito si Rapport. Kung magkakasel si Magnus, maaaring magkaroon siya ng target sa h5 pag inalis ang knight. Nagbishop g5, knight g6 at nag a5. Talagang pamigay yung pawn sa e5. Oh. Nagkassel. Again, bakit po hindi kinapture ang pawn? Knight takes e5, knight takes e5, knight takes e5. May bishop to f4. At persadong itira ang f6 and Queen d4 bawi din. Mababawi, tutubo pa kasi kapag ka nagkaroon na ng control ang rook sa e-file talaga, yung pawn sa e6 hihina, mawiwik yan. Okay? Kaya hindi pa talaga pwedeng pitasin, nagcastle at nagrook a4. Ayan, para ilagay naman sa eksena at pwede ring mag g4 na pala dito, no? Capture, capture. Imagine niyo po magke-create ng pressure sa king side. Nagrook a e8, rook d4, kinapture na ayon talagang gigil na gigil na si Magdo sa E5 na yan pero mali pa rin brand X pa rin ang tira dapat daw po ito ang pitasen dahil yan ang iniwanan ng Tore yan pala tapos magsi C4 and magkukuin Queen C7 Bishop D2 then Bishop B4 ah paano kung capturein capture capture ah may capture din kasi dito Knight D takes E5 So, yan ang right timing na pitasin na ang pawn sa e5. So, yun pala, no? Queen takes 5 ang much better. Pero ang ginawa, minadali ni Magnus. Capture, capture. Bishop f4. Ayun, na dapat naman daw ay capture na yung pawn sa h5. O, tingnan natin ang kaibahan ng bishop f4 muna. Pwersado f6. Queen takes h5. Nagkaroon ng queen f7 timing. Queen to queen. At para... May gain ng tempo eh, nakaiwas sa pin ng, ng bishop, di ba? So, kinapture, capture, bishop h2, umatras kasi mag e5. Nag king h7. Ayun, gagapang. g4, knight d8. Ililipat na papunta sa c6. Nag bishop d6. Rook g8. oh, bakit hindi po sa f7? Kasi mayroong rook takes sa d5. Grabe yung mga bato nila, no? Laging may laman. Ayan, napilitan muna si Magnus itago ang tori sa g8. Rook B4, Knight C6, Capture, Knight A5, Rook D7, Knight C4, at nag B3, Knight D2, hinabol ng atake, mayroon pang simpleng Knight F3 double, Rook E2, Kinapture, Bishop to E7, threatening Bishop takes F6, at nag King H6, iwas sa pin, Nag king F1 ayan at uh, dito po bilangan tayo ng pawns lamang ng isang pawn si Magnus pero ang medyo delikado dito ay yung paa ng knight medyo taliwas ang paano baka maligaw yan at uh, baka madali no E5 rook B2 knight A5 rook B6 ano threat ah may G5 check tapos capture capture rook takes ko delikado rin nag knight c4 and rook takes a6. Nabawi na po yung pawn. Pero tingnan nyo po ang mga pyesa ni Rapport. Ubod ng pagka-active-active talaga. At nag rook a8. Capture, capture. Nag rook takes d5. So malaunan. Lumamang pa ng isang pawn si Rapport. Nag rook a2. Bishop c5. Para masecure talaga yung pawn sa f2 na safe. At nag rook c2. Na bad move si Magnus. Sa bagay, seconds na lang si Magnus eh. One minute pa mahigit si Rapport. Pag rook C2 po, ayun know, o, yung pawn, dapat daw ang tira ay king H7. Mm -hmm. Bakit? Iniwas, ano? Iniwas, bakit? O, merong kahulugan yan eh. Rook C2, nag-rook D3. Dapat naman daw po, rook D7, ibigay na yan. Then sundot doon sa F8 para pabagsakin ang pawn sa G7. Oo nga, no? deadly yung rook D7 counter na lang himbis na umatras para dumipensa. Nag d2 check blend the ratios mga kamatchas. Ano po ang simpleng pitik na ginawa ni Rapport na pa si world number one sa bungad buena manong round na ito. Sige po paki-guess nyo sa ilang sandali lang tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat po mga kamatsyas. Ayun na dali ng simpleng rook takes d Bakit? Segundo na kasi si Magnus. Napatira ng mabilis. Takes resign. Bakit po? Pag kinapture yan, may bishop e3. Yun ang purpose kung bakit pinapaatras ng computer sa e7. Dahil may nagtatangkang panganib na ganyan. Ayun. Eh ano ang tamang tira? Kung hindi mag man si Magnus, ano ang tamang tira na dapat ginawa? e4 po ang tama. Tapos mag d4, pipita sa pawn c3, at hindi pwedeng pitasin pala oh, kasi may knight d2 double. Nako, ang gagawin ay mag b4, rook c1 check, magki-king e2, then king h7. Talagang pinalilihis talaga yung king. Oh. Rook takes e4 and knight e5. Equal lang po ang evaluation. Malamang mauwi sa tabla. Pero dahil na madali si Magdus, bumigay! Sa round number 1 Grabe ang resulta mga kamatchas Round number 1 pa lang na manuhan si Magnus <laughs> Masakit Pero kailangan niyang magising Kailangan tampalin ang sarili niya At uh, nako Kilala natin si Magnus Pag natatalo ng first round to Wala nang patawad ito Sa the rest of the rounds <laughs> Yan ang aalamin natin mga kamatchas Kung makakarecover pa siya Dito sa double round Rubin six man field na ito yan ang aabangan natin sa mga susunod. Maraming salamat po mga kamatsyas. At susunod natin yung iba pang mga highlights dito na nangyari sa torneyong ito. Yan po ang inyong antabayanan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo at click nyo ang notification bell all para lahat ng ating mga bagong videos ay mag-notify sa inyo. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.